Yan, nagkakaproblema tayo yung connection natin ngayon, no? Malamig dito sa LA, LA, LA. Oo nga, maulan dito, Sir Kebs. Ka-ex-Kebs. Ay, may mapapakita ko Kahit sa'yo, dito. Kuya John. Look at this. This is a very good jacket. Tapos naisip ko na pwede natin siyang palagyan ng logo ng GM. Tapos pwede natin ibigay doon sa ating mga volunteers, no? So kung halimbawa Pwede yung mga rin. members Ayan. natin dyan, mga volunteers ay, yeah, gusto Ayan, Sir. say Sir Kebs, game. ang topic natin ngayon is ano ba? Saan ba pwede magpa-HIV testing? Okay, so dito sa Albay, meron tayong 4 na social hygiene clinic. Meron tayong Tabaco City, Daraga, Legazpi City, and Manito Albay. Uy, Ayan. meron So, pa nito. Winner yun. papa. Yun lang yung mga social hygiene clinic natin dito na accredited ng DOH for HIV testing and screening. Ayan. So, yung mga gusto mag-avail ng HIV screening and testing, punta lang kayo sa ating mga social hygiene clinic sa Tabaco City, Legazpi City, Daraga Albay, and Manito Albay. Ayan. Kuya Jed, paano yung mga yung mga halimbawa galing sa isla, sa Island Municipality of Rapu-Rapu, saan po sila pwede pumunta? Siyempre, yung pinakamalapit sa kanila, it's either kung andun sila sa kabilang side, pinakamalapit sa kanila yung Tabaco, pwede sila pumunta ng Tabaco. Or pag dito sa Albay Golf sila dumaan, siyempre, Legazpi sila. And Okay lang open yun, naman to. Kuya Jed. Okay Yung lang po yun halimbawa kasi hindi ka taga dun sa lugar, tapos doon ka mapupunta sa social hygiene clinic ng ibang bayan, okay lang po ba yun? oo, pwede yun. Kasi sila lang naman talaga yung accredited ng DOH para mag-conduct ng HIV testing. Kasi yung iba, Kuya Jed, di ba minsan naiisip nila, nahihiya sila pumunta doon kasi hindi naman sila taga doon sa area. Tapos, parang ang Mas, awkward na halimbawa, taga-kabila ka tapos pupunta ka sa kabila. So, paano po kaya yung kailangan po ba nila magdala ng referral or pwede pong walk-in? pwede naman po sila mag-walk-in. Or you can contact us, kami sa GMB call, tayo, para ma-assist din natin sila kung ano yung needs nila. And para at least inform din yung mga RHUs and CHUs na pupuntahan nila. So, yun And no. kung may time si Sir Chad, pwede rin samahan ni Sir Chad. So, at least, Kuya Jed, sa ngayon, di ba, dahil Mm-hmm. po sa time of pandemic, no, nasa medyo naka-quarantine yung mga ibang lugar, paano naman po kaya, Kuya Jed, daw po, kung halimbawa may limitations yung transportation? So, at hindi po sila makapunta doon at gusto na po nila magpa-screen. Meron din tayong mga CBS moderators. Almost sa buong Bicol region, ang dami nating CBS moderators na pwede nilang lapitan, mga NGOs, CBOs, mga community-based organization na pwede nilang lapitan for HIV screening. Yan yung gumagamit ng kit lang. And if ever na mag-positive sila, saka sila i-refer sa pinakamalapit na treatment hub. Okay? So dito sa Bicol region, meron tayong 3 treatment hub. We have sa BMC, BRTTH, and I think open na rin yung Masbate. Kaya 3 sila. BRTTH sa Legazpi City, Mm. BMC, Kuya is BMC, Naga, tama ba? yes, Camarines Sur. Mm-mm. And Ano nga ang BMC? Bicol Medical Center? Center. Apa. Okay. No? So tandaan natin guys sa Bicol region may 4 na treatment hub at yung mga treatment hub ay nagkakandak din po ng HIV testing. So kung halimbawa gusto niyo na po dumiretso sa screening at may kasamang testing, pwede po pumunta sa BRTTH sa Legazpi City, sa Bicol Medical Center sa Camarines Sur sa Naga City. At yung taga Masbate province po, meron na raw po sa Masbate doon po sa Provincial Health Office po nila, no? Hindi So yung kakalimutan, provincial ay hospital saan ba? ata nila.
Provincial Provincial Hospital. Hospital. Okay. Yes. No? While Yun in ang hub Albay nila. po, meron tayo ulit sa, sorry nakalimutan ko nito, Legazpi, Daraga. Tabaco, Yes, Tabaco and Daraga. Daraga. Yung apat lang kuya. Yes. Yung apat pa lang, on the process pa yung Pulangi, Libon, and kulang pa kasi sila ng medtech na trained. Dahil sa pandemic, hindi na tuloy yung training for Okay. So HIV happy yun. screening ng mga ating medtechs. So para So, sa mga pag nahihiya, yung mga nahihiya, do not forget, you can always contact GMB Call sa aming Facebook page. At pwede rin po natin pong i-text. May number po ang GMB Call. Hindi ko memorize, hanapin ko nga. Ano? Memorize ko ba Hindi mo na number alam, natin? no? So, pwede rin 0945? po Tama ba? ayan. 0945, yes po. Sure ba? Sigurado yun. Yes. I-share So, natin muna. 0945-851-8767. So, Ayan. para makakontakt sa GMB Call, pwede po sa Facebook page. Meron din po kaming Gentleman Bicol na Facebook account. At sa cellphone number 0945-851-8767. No, lahat po ng contact portal namin sa Facebook page, sa Facebook account at yung cellphone number, lahat po yan, nagre-reply po kami in an average of 2 hours. No? So kung halimbawa, nag-message po kayo ng mga madaling araw na, so expect nyo po na baka medyo mas matagal-tagal kami maka-reply. Pero at an average, kami po ay nagre-reply sa mga contacts, sa mga messages, inquiries, no, sa loob ng 2 oras. Oo, ayan. And also, pwede rin nyo i-visit ang website natin. It's gmbcall.org. Tama, di ba? Yes, may website na tayo. Ayan, pwede kayo makichat sa amin. Anong Facebook mo, kuya? Ikaw kasi popular ka eh. Pwedeng i-plug ang iyong ano. Sa cellphone number 09. And also, ayan, good evening daw po kay VM Jorem Arcangel. Nakikinig siya ngayon. Vice Mayor Jorem Arcangel ng Hubelya. Good evening ayan. po. Good evening po. Sino pa ba? Shoutout muna natin. Kanina, kasama natin si Teacher Domingo. Rafael. Ayan. Magandang gabi din po sa'yo. Hi, Sir Joff. Si Sir Joff napaka-supportive sa atin, nakakatuwa. Nakakaiyak, Sir Joff, yung suporta mo sa GM. Mabuhay din po kayo. Kuya Jed, anong advice mo dun sa ano? Kasi minsan natatakot sila. Gaano raw ba karaming dugo yung kailangan kapag magpapascreening? Pag screening po, gamit natin yung CBS kit natin. 2 drops lang yun. Imaginein mo lang yung parang kumukuha ka ng parang sa sugar. Tutusukin lang sa daliri, tapos konting dugo lang. Yun yung screening natin. Pero pag testing na, sa ating mga social hygiene clinic and mga hubs, syempre medyo marami na. 5 cc ata kinukuha nila. Or isang injection. O, konti lang naman pala. So, yung mga ano dyan, huwag matakot, no? Hindi naman kayo, kasi medyo marami kasi yung kinukuha pag testing na kasi pasiguro sila na para sa confirmatory. May backup na. May backup ano na. So, ready na. Para diretso na, hindi na tutusok uli if ever na mag-reactive, sila. Yun na mismo yung papadala nila sa San Lazaro. Ayan. I see. Napaka-winner naman. Saan daw po ba tinutusok kapag screening? Pag screening sa daliri lang. Kahit so, sa daliri. Pwede pumili. Finger lang pumili. To. Relax lang kayo. Oo nga, ganun yun. Pero pag pag testing na, dito na sa may yung kinukulan talaga ng dugo ng mga medtech ugat na po talaga. Sa ugat na talaga sila kukuha. Ayan.
And also, hindi lang naman po HIV screening ang ginagawa nila sa ating mga social hygiene clinic. Lalo po yung sa mga buntis, nag-o-offer din po sila nung Hepa B testing and syphilis. Ayan. So, mas Siguro okay Kuya Jed, importante din na bigyan din natin yung ating mga listeners, viewers ngayon ng idea, paano mo ba mafe-feel sa sarili mo or paano mo ma-identify ang sarili mo na ikaw na ang tao na kailangan mo na magpa-screen. Okay, so basically, ano lang siya, if alam mong meron kang unprotected sexual intercourse, pinakauna yan. Kasi karamihan talagang nagpa-positive or nagre-reactive is because of the unsafe sex. Yeah, I heard it's Yan. 90+%, no? It's Yung 90+%, mode of transmission oo. in sex, yes. And yung, lalo na yung mga isa pa yung mga nag-share ng needles, lalo na yung mga nagpapatattoo din. So, hindi natin alam. Kaya kung kung magpapatattoo kayo, dapat sa harap nyo bubuksan yung needle. Bagong needle siya, hindi siya pwedeng gamit na. Ayan, Baka kasi dapat siguro yung we go to dun sa mga tattoo shop na trusted talaga. No, yung accredited. Yes, oo. Kasi alam ko, di ba, parang may mga health permit din yung mga yan. Yung mga ganyan. Kasi yung sanitation permits, may sanitation permits din sila. Yeah, I agree. So, eto lang ha, kapag halimbawa feeling mo you have been very playful and naughty, siguro for the past 3 months, 6 months of your life, tapos you are very aware na naging risky yung behavior mo, meaning hindi ka siguro gumamit ng forms of protection like condom or yung tinatawag natin na PrEP, or kung halimbawa naman po yung behavior natin ay papalit-palit tayo ng jacket, no? Ako, kung mapapansin nyo guys, last week yung jacket ko isa lang. Stick to one ako. Ganun ako katindi. Pero kung halimbawa papalit-palit po tayo, no, it's also an indicator of a very unsafe sexual practice behavior, no? So, kung halimbawa feeling nyo kayo yon, hindi naman namin kayo ginajudge, importante na malaman na natin yung status ninyo nang sa ganun, no, alam nyo rin sa sarili nyo kung paano kayo mag-move forward. Ang HIV testing ay hindi nakakatakot, di ba Kuya Jed? Para lang po siyang isang turok lang ng karayom. Yes. Oo. Pero ako kasi talaga Kuya Jed, sa totoo lang, yung first time ko, I think I was 20 years old noon. Tapos sinamahan ko lang yung best friend ko na gusto. So pati ako nag-join in na rin ako. Ang feeling pala ng naghihintay ng result. Ng result ay parang kang nag-aabang kung pasado ka o bagsak sa board exam. Oo. Parang ano rin siya, parang yung ganon din daw yung nafe-feel ngayon ng mga nagpapa-test for COVID. Swab sa COVID? Oh my God, yeah. Yan, ganon din. Lalo sa amin. Sa amin, pero almost every 15 days, sinaswab kami. Every 15 days? Ako kasi dati feeling ko kaya ganun ako katakot kasi mababa pa yung knowledge ko pagdating sa HIV. Parang siguro yung understanding ko that time na hindi pa ganun kalalim. That's why natatakot. Nag-comment si Sir Joff. Sabi ni Sir Joff dito, huwag maghanap ng sintomas kung may HIV bago magpa-HIV screening or test. Wala pong direktang sintomas ang HIV. Tanging ang nagpapa-HIV screening o testing, malalaman ang ating estado ng HIV. True, totoo yan. No, ako ang dami ko nang nasulat na reference material pagdating sa HIV. Never ko minention talaga yung signs and symptoms. No, kasi nga, yung naalala mo yung nag-HIV 101 sa usapang X, sinabi natin na wala naman direktang palatandaan dito at tanging HIV screening lang or testing yung makakapag-reveal ng status mo. No? So, hindi po siya kagaya ng sore eyes, ng palatandaan ng sore eyes ay automatic, mapulang mata at makati nagluluha. Ang HIV walang ganun po at ang testing lang po makakatulong sa'yo para malaman mo yung status mo. Kuya Jed, ito lang. Fast talk lang. Sige. Kailan ka last na nagpa-test? Last nagpa-test ako February ata.
February? Talaga, February? Oo. Ibig sabihin, Mm. no, yung kung halimbawa, kasi ako ang last na na-remember ko na nagpaano ata ako January. Pero supposedly gusto ko magpagawa ulit, kaya lang hindi na nasundan kasi nag-lockdown. Siguro Oo nga. marami yung kagaya natin na gusto ring magpa-HIV screening na naapektuhan yung ano, Hindi, pwede naman, di yung ba? Andyan naman yung ating mga CBS moderators para they can contact them na para kung saan ang pinakamalapit na CBS moderator sa kanila. It's either puntahan sila or puntahan nila. And yes. i-remind ko lang po na voluntary po ang HIV testing and confidential din po siya. Hindi pwede sabihin na nung nag-test sa'yo kung sino yung tinest niya. Okay? Yan, no, comment is ni Sir Jock ulit. Tama Dapat yan. i-normalize natin, no? Dapat i-normalize. Di ba Totoo sinimulan din siya ng DOH? Kasi yung program nila, sinabay nila yung HIV sa family health. Ayan. Oh, So ay, lahat ng talaga? buntis kailangan mag-HIV screening testing. Kuya Jed, mag-copy ka ba ng document niyan? I'm interested to read. Sige, i-search ko ulit yung memo nila kasi lahat ng RHU para ma-check natin. ayun na, Sir Chad. Yes, hello. Marami namang isa Indoga boss. Ayun, pasensya na po. At kanina yun talagang nagloloko ang aking connection. Ganun talaga, Nako. Sir Chad, pag maulan. Nakakaloka. Nagmukha akong robot kanina. Akala ko dire-diretso yung aking pananalita. Well, anyway, again, marahil nabanggit po sa Indoga boss. Ayan, paumani po kanina at medyo po nagkaroon ng naantalan yung ating usapang X, yung broadcast natin ngayong hapon. So, Kebs, maraming salamat ulit sa pagsalo. Alam ko bago magising ka. Ako, ang ex na tambay, ang daming oras. Ex tambay. Oo. Ano na? Anyways, yun nga, sabi ko nga kanina, ka-ex-Jed, gusto kong pasalamatan yung dalawang guest co-host natin nung Thursday and Friday, si Mr. Kevin Sir Rivera Marvin ng The Forum and Marvin Ichalas ng Gayonal by LGBT sa pag-guest co-host sa ating Usapang X. So maraming salamat sa inyong dalawa at sana pag hindi din kami ulit available ay saluhin niyo ulit kami sa ating program. Basta nandito ba ako sa tambay mode? Kasi no Friday, nasa ako nasa rapo-rapo din kasi ako. Oo, yung kanya-kanya tayong trabaho. Pero sayang no, Sir, nabangan si Kuya Jed nung Sunday. Maraming nag-abang sa'yo din sa ating webinar. Oo nga, sayang. Kaso nagsundo ako eh. Oo nga, importante yan. Correct. Anyways, Anyways, yun nga. Out of 21 na swinab ko nung Friday. So, 4 yung nag-positive sa kanila. So, kailangan sunduin. So, ganito. Isasabay natin sa sa mga nag-share ng ating Usapang X. Magbibigay tayo ng Markado Visor. Markado Visor. Pwede ba ako sumali dyan? Magbibigay tayo. Kuya Jed, dahil pinakita mo na yan, may tanong ako. Ano po? May experience kasi ako pumunta ako ng mall. Ang suot ko lang, ayaw protector ko. Sabi sa akin ng mall, bawal ka po pumasok. Sabi ko, bakit po? May pass naman ako and everything. Dapat po kasi face shield. Hindi po ba pwede to? Hindi po kasi yung face shield daw po ganun. So dapat siguro pag may eye protector, pag lalabas, samahan mo pa rin para super duper ang daming protection. Oo nga. Mas okay yung may eye protector na may face shield. Ang daming nga nagrereklamo dito, hindi ka daw mamamatay sa COVID kung hindi mamamatay ka sa suffocation. Kasi hindi ka na talaga makahinga. Huwag muna mag-inarve ang taong bayan kasi
yung life ng mga nurses natin na sila talagang nakasona kapag sila ay naka-duty. No, konting Oo nga. tiis lang para wag kumalat ang virus. So, kaysa naman hindi kayo makahinga dahil sa COVID-19. Di ba? Oo nga. Ayun. Ayan, sige, yung ating pag-uusapan ka ngayong gabi na to, no? So, ang dami, sabi ko nga kanina, ang dami-daming nagme-message sa atin. Siguro nababasa nyo rin yun minsan, no, na kung saan pwede magpa-test, lalo na kung dito sa Bicol region, no? Ang daming nare-receive tayong mga ganong katanungan, saan daw pwede magpa-test. So, yan yung ating pag-uusapan ngayong gabi na to, no? So, since nandiyan ka naman, Sir Kev, sumabay ka na po sa amin. Huwag ka na mag-leave. Ayan. Para tatlo tayo ngayong gabi na to. Sana laging fresh, oh. Mukhang talagang I woke up like this lang ang drama ni Sir Kebs ngayong gabi ito. Oo nga. Ayan. So, yun ang pag-usapan natin ngayon. Actually, konting update lang po Sige. na-mention na sa Bicol region, meron tayong treatment hubs. Pwedeng pumunta sa BMC, pwedeng pumunta sa BRTTH at sa Masbate Provincial Hospital. Na-mention din natin na sa Albay, meron tayong mga social hygiene clinic na matatagpuan sa Maanito, Legazpi City, Daraga, and Tabaco City. Yung taga doon sa lugar kagaya ng Ligao Libon, maghintay din ng konti, pinoproseso na yung ating mga social hygiene clinic para hindi nyo kailangan bumiyahe ng malayo-layo kung kailangan nyo ng screening. Sir Chan, share mo din po yung outside Albay. Kung saan na yung ibang mga spot. Yes, oo. Sa rin sa Sorsogon, sa Catanduanes. Sige. Sa ating sa mga social hygiene clinic dito sa Bicol region, no? O siguro nabanggit na natin kanina yung nasa Albay, no? Meron tayo dito sa Albay yung 4 na social hygiene clinic na meron tayo dito sa Albay. Yung una, yung Daraga Social Hygiene Clinic sa Municipal Health Office ng Daraga. So, pwede nilang hanapin si Ma'am Henrietta Bondal or mas kilala kay Ate Yet, no? At maari din po silang i-text sa contact number nila na 09466 8247. Again, ulitin ko, 09466-8247-602. So, dyan sila pwedeng mag-text kung gusto nilang magpa-HIV screening sa Social Hygiene Clinic Daraga. Hanapin lang po yan si Ma'am Yet Bondal. Then, another social hygiene clinic na malapit din sa Daraga, we have also Legazpi Social Hygiene Clinic sa City Health Office po. Katabi lang po yan ng City Hall. Okay, so sino ang hahanapin natin sa social hygiene clinic sa Legazpi? Meron tayo dyan si Ma'am Aning Arengo. So yan ang pwede nilang hanapin sa social hygiene clinic at pwede silang mag-text sa 0927-5840-334. Ulitin ko, 0927-5840-334. Yan po ang social hygiene clinic sa Legazpi City. Isa pa pong social hygiene clinic na meron tayo sa probinsya ng Albay, meron tayo sa Tabaco City Social Hygiene Clinic. Yan. Sa City Health Office po yan ng Tabaco, no? So, hanapin lang po nila si Ma'am Babette Burse. So, paano po na pwede po silang i-contact sa kanilang cellphone number 0919-8372-390. Uulitin ko para sa Social Hygiene Clinic sa Tabaco City, 0919-8372-390. So yan ang Tabaco Social Hygiene Clinic. Hanapin lang si Ma'am Babette Burse. At isa pang social hygiene clinic na meron tayo sa Albay ay yung Maanito Social Hygiene Clinic. Sa Municipal Health Office Maanito Albay, hanapin lang po yan si Mr. Hael Lachet Hermones. So ang contact number po, pwede po silang i-text sa 0916-6324-495. Uulitin ko,
Yan po ang Manito Social Hygiene Clinic. So magawin naman tayo, Sir Kebs, no, ka-ex-Kebs and ka-ex-Jed, no, magawin naman tayo sa Camarines Sur. No, meron tayo sa Camarines Sur, Naga City Social Hygiene Clinic. Right? Sa City Health Office, Naga City. Sa likod po yan ng City Hall ng Naga. Okay? So hanapin lang po si Dr. Vito Borja or Miss Maita Romina Barion or si Ma'am Grace Guevara. So pwede po silang i-text sa Social Hygiene Clinic sa Naga City 0905-544-347. Ulitin ko, 0905-544-347. Yan ang Social Hygiene Clinic sa Naga City. Okay? Although meron tayong another na kung saan pwede sila magpa-HIV test din, ano, sa gawin ng Camarines Sur, mamaya ibabanggitin ko yung ating mga treatment facilities sa Bicol Region. So yan yung sa Social Hygiene Clinic ng Camarines Sur sa Naga City. Although meron lang tayong isang Social Hygiene Clinic, no? Yun nga sa Naga City. Meron naman tayong treatment facility na nasa Naga City din. So lagi ang tanong ng mga nagme-message sa atin, what if kung medyo malayo sila sa Naga City? For example, nasa ibang munisipyo sila at meron pang ilang oras na biyahe, no? Meron naman tayong mga community-based HIV screening motivator na na-train po ng Department of Health Regional Office 5. Ang mas madali po siguro para ma-guide po namin kayo kung saan kayo pwedeng ma-link sa mga CBS motivators, kung saan kayo pwedeng magpa HIV screening na malapit sa inyong lugar sa Camarines Sur. I-contact lang po ang Gentleman Bicol at direkta po namin kayong i-refer doon sa ating mga trained community-based HIV screening motivator na nasa Camarines Sur. So yan. At meron naman tayo, no, sa probinsya ng Sorsogon, no, dalawa sa probinsya ng Sorsogon. Meron tayo sa Sorsogon City Social Hygiene Clinic, no? Hanapin lang po si Ma'am Rosana J. Jordan or si Ma'am Apple. Okay? Sa contact number, pwede silang makontak sa 0929-772-3068. Uulitin ko sa Social Hygiene Clinic po sa Sorsogon City, 0929-772-3068. So yan po ang contact number ng Sorsogon City Social Hygiene Clinic. Yan po yan sa may gawin ng, kalimutan ko yung barangay ng Social Hygiene Clinic sa Sorsogon City. Ayun. Anyway, contact na lang po natin yung kanilang cellphone number para mas madali nating mahanap at mag-guide kayo ng ating Social Hygiene Clinic. Then meron din tayo sa Matnog Social Hygiene Clinic. Ayan. Hanapin lang po si Dr. Rosana Berlin Galiera or Miss Mendet Garcia at maaari po silang i-text, okay, sa contact number sa Matnog Social Hygiene Clinic 0923-2545-077. Ulitin ko, 0923-2545-077. So yan ang Matnog Social Hygiene Clinic. Dalawa po ang Social Hygiene Clinic sa probinsya ng Sorsogon. So magawin naman tayo doon sa isla. Nandyan pa ba kayong dalawa? Ayan. Sunod-sunod ko na ito, no? So, dito kami. Magawin naman tayo doon Ito sa may lista eh. sa Virac, no? Sa Virac na Social Hygiene Clinic, no? Sa isla ng Catanduanes. Meron tayong isa, no? Yung Virac Social Hygiene Clinic sa Municipal Health Office, Virac, Catanduanes. Hanapin lang po nila si Dr. Elva M. Coson at si Mr. Ramil A. Mariano. So maaari po silang i-contact sa 0975-299-3481 at sa 0918-9452-263. Ulitin ko ang contact number, 0975-299-3481 and 0918-9452-263. Yan po ang Virac
Social Hygiene Clinic sa Catanduanes. At magawin naman tayo sa isla ng Masbate. So yan, meron tayo sa Masbate City Social Hygiene Clinic sa City Health Office, Masbate City. Hanapin lang po si Dr. Victoria P. Manalo and Maria Teresa Arillado and Miss Maria Bigol. Sa contact number nila, 0919-8372390. Ulitin ko, 0919-8372390. So yan po ang Social Hygiene Clinic sa Masbate City. Meron naman tayo doon sa another isla ng Masbate City, doon sa San Jacinto Social Hygiene Clinic. Right. So hanapin lang po si Dr. Jesus Camposano and Miss Janet Bragais. So sa contact number po nila, 0928-520-8751 and 0920-7201-467. Ulitin ko, 0928-520-8751 at 0920-720-1467. So yan ang San Jacinto Social Hygiene Clinic. So yan ang ating mga social hygiene clinic sa Bicolandia. So meron naman tayo ka-ex-KEBS and ka-ex-JED, tatlong treatment facilities na meron tayo sa Bicolandia. So meron tayo ngayon yung treatment hubs natin dito sa Albay, no? Located yung Bicol Regional Training and Teaching Hospital sa Legazpi City po. Ang contact number po nila, 0929-331-5542. At meron naman tayo sa gawin ng Camarines Sur, yung Bicol Medical Center. Alright? Pwede silang mag-contact sa landline po ito, yung sa Bicol Medical Center, 054. Yan po yung area code, 811-7800. Ulitin ko, 054-811-7800. At meron naman tayo yung bago pa lang pong treatment facility natin sa Bicol Region, yung Masbate Provincial Hospital. Located po siya sa Masbate City. Ayan, so pwede po nilang hanapin si Ma'am Bing Mesa sa contact number na 0908-2061334 or 0919-3383-397 or 0921-24-34425. So yan ang contact number sa Masbate Provincial Hospital Treatment Hub natin. So yan, tatlong treatment facility sa ating lugar, sa ating rehiyon, sa Bicol Region. So yan po, so mga nabanggit ko po, yan po, pwede po tayo dyan na mag-text at para po mag-guide kayo kung saan po ang punta nyo para magpa-HIV test. At kung namumblema naman po tayo na nahihiya tayo pumunta sa ating mga treatment hubs and mga social hygiene clinic, yun nga yung sinabi ko ka ex-Jed, no, ka ex-Kevin, meron tayong mga trained community-based HIV screening motivator kung saan pwede nilang i-message tayo para ma-link natin sila, ma-refer natin sila doon sa mga kapwa nating CBS motivator na malapit sa kanilang lugar. Para yung CBS motivator, siya mismo ang kayo na mag-uusap kung saan kayo mas komportabling magkita at makapag-HIV screening kayo. So yan. Ayan. So ayan. Nakamute ka, Sir Kevin. Ayan, okay na. Ang bilis ng oras, already almost 8. So, at least before matapos yung gabi natin, pag-vlog natin, is kami hindi magkakaroon tayo ng webinar. Magkakaroon tayo ng webinar at pwede po palabas ko, Sir Nel, yung ating Oo, yun. Yan. Ayaw lumabas. Ayan na. Anyway, magkakaroon tayo ng webinar. Ayan. Family essential needs at COVID-19
So open na po yung registration niya. Registration ay hanggang sa Sabado lang po. Makakasama natin siyempre ang ating mga panel of expert, no? Si Regional Director Lourdes Nacionales, Papa po. Kasama natin dalawang taga-Philippine Society of Reproductive Sexual and Reproductive Health. And of course, it will be facilitated by ex-pilot Ryan. So yung sana, no, sa mga interested dyan, ang importante na pag-uusapan ng family planning sa mga pandemic. At yung seminar na to ay open sa lahat. Pero ang namin, ang mga health-related students, peer educators, peer counselors, mga service provider, at yung mga CEOs or NGOs na nandito din sa field ng may servisyo ng reproductive health at family. So yun po. Ayan, once Ayan, so, again, Sir Kebs, open to, no? Yes, Open to so sa lahat, no? ayan, open sa lahat. Ayan, may babasahin lang akong isang comment dito, no, na I think maganda din tong malaman ng ating mga nanonood sa atin ngayon, no? Sabi ni Sir Geoff Domingo, isa sa naging guest natin sa isang episode ng Usapang X. Sabi niya dito, huwag maghanap ng sintomas kung may HIV bago magpa-HIV screening o test, no? Wala pong direktang sintomas ang HIV. Tanging sa pagpapa-HIV screening or testing malalaman ang ating estado ng HIV. I-normalize natin ang HIV screening or testing tulad ng pagpapasuri natin sa dentista o sa ating annual physical exam. So ayan. Yan, no? Minsan kasi, di ba, minsan saka lang may isip magpa-HIV screening kung may sinasabi na mga sintomas daw, tapos kung kailan na nagkaroon ng unprotected na pakikipagtalik, at that time na may isipan nila magpa-HIV test, no? So yun nga, sabi ni Sir Jed, sabi ni Sir Job, i-normalize natin ang pagpapa-HIV screening or testing. Tulad ng pagpunta natin doon sa mga dentista, sa ating physical exam, no? So yun. Okay, so ayan, yeah, shout out daw po kay JC Labore at Kiao. And then si Yaunix Si Yao Rasal. watching here at Hideout Ayan, Bar. Ayan. Oo. Ayan si Hideout Bar, isa sa ating mga sponsor na maraming salamat Hideout Bar. Sponsors. Ayan, sabi naman ni Migoy Mendoza, sana magkaroon ng teleconsultation sa BRTTH para kahit wala pang face-to-face check-up, maging accessible pa rin yung mga pasyente na nasa malalayong lugar na ayaw mag-take ng risk due to COVID pandemic. Well, that's a good suggestion, no? So, galing po kay Sir Migoy. Yes, Chad, I think they can reach naman their phone number, di ba? Phone number ng BRTTH. So, if ever na kung kailangan nila ng refill or whatever, pwede naman ipadala na lang, di ba? Ganun yung ginagawa natin starting nung March, di ba? Correct, oo. Usually yun yung nangyari talaga. Yun. Another one, watching from the island municipality of Rapu-Rapu na naka-lockdown ngayon. From Marvin Tichalas. Oo. Hopefully, yun. Siyempre. Ano pala, pasyata din po dito sa Pedro Hill, Manila. From Ricky Mina. Ayan. Hello po sa iyo. Ayan, shout out sa mga taga Pedro Hill, Manila na nanonood ngayon. Ayan. So yan. Gusto ko rin i-take yung opportunity ka-ex-Kebs at ka-ex-Jed, no? Possibly po baka by October po ay bumalik na po yung aming isa sa mga activity ng Philippine Business for Social Progress, yung intensified case finding, no? Hopefully baka pa lang, no? By October, November, December. So magkakaroon, iikutin po ulit namin yung mga probinsya, lalong-lalo sa Camarines Sur, Masbate, Catanduanes, and then in Camarines Norte. So yan yung tatlong probinsya na natitira na pupuntahan ulit namin para mag-conduct ng free x-ray. Kasi yung purpose ng programang ito, yung proyektong ito, ay hanapin yung may mga tuberculosis na hindi nila alam na meron na pala sila. So para po, pag nalaman agad, at least may
mabigyan agad ng gamot at para yun na, magamot agad yung kanilang yung TB. So at the same time magkakaroon din may ibabalik din po ulit yung community-based HIV screen kasi di ba may programa ng TB HIV, no? It's a collaboration. So habang nagkakaroon ng X-ray, no, meron ding community-based HIV screening na nangyayari. Or in fact, may mga cases tayo dun sa mga nakaraang ICF activity na nag-positive sa TB at then nag-reactive din sa HIV screening. So yon. So kailangan talaga na isasabay yung dalawa. So yun, baka po bumalik po kami sa operation by October, November, December. So at tabayanan niyo po yun sa mga probinsya na banggit ko kanina. Ayan. Ayan sabi ni Sir Jeff Domingo. Yan. With the rollout of our HIV-DA in the country, I hope Region 5 will also have its own RHIV. Love that testing facility. Sana. Hopefully. Oo. Advocate namin yan. Almost a month or two para lang sa confirmatory test. Diba? Sir? At sana yung alam mo yung hinihiling din natin na sana magkaroon na rin ng treatment facility sa Sorsogon. No? Kasi meron na tayong Masbate, meron ng Camarines Sur. Diba? Oo, siguro pa unti-unti, no? At least nagkaroon na. Hopefully, Sorsogon naman yung sunod. Correct. Oo, para hindi na mahirapan yung mga kapatid nating PLHIV na bumiyahe pa. At least doon na mismo sa probinsya nila, pupunta sa mga treatment facilities nila. So, ayan. Siguro so, bukas po pala. Okay na tayo. Pag okay, hopefully, na tayo, oo, sana. Pwede na sila makapag-training uli, diba? Yes. So yan, bukas antabayanan niyo po yung ating usapang X at sana hindi magloko ang aking internet connection. Pag-uusapan po natin yung mental health during pandemic. Ay, kasi marami ang medyo nagkaroon no, ng ganong sitwasyon. So we will have a guest galing din sa outside Bicol region at makakatawa at umuo siya sa ating imbitasyon. So yan, at nabayaran niyo po yan bukas sa Bicol Net TV, Usapang X, 7 p.m. to 8 p.m. Yung sana hindi magloko ang aking connection. At sana, mag-alay ka kasi ng si itlog. Ka-XJed, si Ka-XJed ay nandiyan din para sumalo sa akin bukas just in case magloko ang aking internet connection. At sana nandiyan din si Ka-XKebs. So ayan. May mga gusto pa ba tayo batiin? Kaya din natin minove yung oras kasi pag 5, di ba? Pauwi pa lang ako. Medyo haggard. Correct. Oo. Kapag know this real around that time. Before tayo magtapos, I think inform muna tayo ng COVID cases sa Albay, sa Bicol region. Tama ba? Go, Jed. Okay, so as of September 13, meron tayong ilan ba? September 13, ang reported cases natin is 15. So we have 4 in Albay. Yung 4 po yan is from Legazpi City. 7 po from Camarines Sur, 1 from Canacman, 1 from Pili, 1 from Baaw, and 4 from Naga City. And 1 sa Catanduanes sa Verac, and 1 din po sa Masbate City. And also 2 po from the province of Sorsogon na galing po sa Pilar, Sorsogon. So, today po, meron tayong additional 15. And from March 27 till today, meron na po tayong 1,642 positive cases here in Bicol Region. Ayan. Ayan, ingat-ingat po tayo. Keep safe po lagi. Kung sakaling lalabas man tayo ay huwag kalimutang gumamit ng face mask, no? At face shield, no? So yan. Hala, okay. Baka mahuli ako, hindi ako nag-face shield eh. So ayan. And mamimili tayo, speaking once of again face po, shield, wag niyo po. tayo ng Marcado face shield. Ayan. Yun.
Sige. Pwede naman siguro yung magamit nila yan pag hindi nga lang yan pwede sa mall, no? Sa loob ng mall, no? They don't allow. Pero kung pwede naman siguro as long as naka-face mask sila. Di ba? Okay? So, ayun. So, that's already, anong oras na ba? Maraming salamat po sa nanood. Bukas. Ayan. Yes, para sa usapang mental health po yan. Oo. Gusto ko lang, shout out lang muna no, sa aking mga boss sa Philippine Business for Social Progress, kay Sir Fritz Gerald Pableo Obalas, and kay Sir Eli Kada. Ayan. Happy watching po sa inyo, mga project officer po ng Philippine Business for Social Progress. Happy watching po mga sirs. Ayan. So, dyan po nagtatapos ang ating programang Usapang X ngayong hapon na ito, Lunes. So, bukas po magkita-kita ulit po tayo. Sir Kebs, ka-X Kebs, maraming salamat sa pagsalo ulit. Maraming salamat. And sa ating mga sponsors din, syempre Forum for Family Planning, maraming salamat po. And sa ating ibang sponsors, sa ating usapang mga ka-X na sponsors, ayan, maraming salamat po ulit. Ayan. Yes, maraming salamat. Yan, dito na tatapos ang Usapang X. Sino sir? Magandang gabi po. Opo, maraming salamat po. Sige po, maraming salamat. Kaya nagkita tayo lahat, no? Okay, so, oo. ako po, sige, dyan po nagtatapos ang ating programa. Ayan. Yes, ako din po ang inyong isa sa... Kasama ko si... At ako din po ang inyong ka-ex. Delayed talaga internet connection mo. Ako din po ako yung ka-ex. Oo, hirap, lo. Ako din po ang inyong ka-ex, Richard Hayag. So yan po mga kasama, si ka-ex na Richard Hayag at syempre ang ating ka-ex na Jed Bailon. Magandang gabi sa inyo lahat hanggang bukas. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Good night. Good night po. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. This program is brought to you by Gentleman Bicol and the Forum for Family Planning and Development Incorporated. Usapang X would like to thank the following sponsors: Honorable Jurlan N. Velio, ABC President, Ligao City; Wentz Crispy Pata, Crispy Panga, Sisig at iba pa. For orders, contact 0917-892-3819 or 0998-586-9665. Liaboris Meat Shop and Barbecue Stand, located at Bagtang Maroroy, Daraga, Albay, with telephone number 483-0526, with cell phone number 0928-600-3166. Delicious LDR Food House. For orders and deliveries, call or text 0920-514-4558 and look for Miss Da Liabore. Marcado Hideout Bar and Grill. Asian Gold Derma and Spa, located at Medical Clinic Building in front of LCC Express Mart, Albay, near Bob Marlin and Robinson's Supermarket, walking distance from Jollibee, Albay. Infinity Perfume and T-Spot Albay. For orders and deliveries, visit our Facebook page at www.facebook.com/tspot-albay. Sa T-Spot, siguradong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.